Baraklas yung aking motor mga kasi, mga gulong, mga swing arm, baraklas yan. Yan oh. Kasi nga mga kasinag, may nag-sponsor naman. Ayan ang mga kasinag, tapos sa punturukan ang anak ni Upay. Kasinag, good morning. Ngayon pala mga kasinag, ika 4 days na nung anak ni Upay. Papaturukan ko na kay Kuya Melvin. Dapat kahapon pa. Kaso nga mga kasinag, umulan po kahapon. Si Kuya Melvin kasi hindi siya nagtuturok pag maulan ang panahon. Kaya ngayon uminit at magandang panahon. Kaya tuturukan namin siya. Seryoso yung kalabaw. Hindi tayo kilala. Nandito sila kuya. Apat na turok-turok tayo, maturok-turok. Nandito na si kuya oh. Kasama niya yung kanyang alagang aso. Chuy. Ito na mga kasinag oh. Ayan na yung anak ni Opay. Ayan na. Opay, huwag kang magalit. Huwag kang magalit, Opay. Si Batik gayon. Uto, si Batik. Opay. Sa sa ano. Namaninitis ang ano Irihi. nalupan. Ang good siya pag nag-ano ang Naik naman. Ayan na mga kasinag, tapos sa punturukan ang anak ni Upay. Ngayon nagdidiridi na sila. Ayan oh, kagulo na. Gagawan sila ng didi oh. May kanya-kanyang didi kasi yan mga kasinag, yung mga biik na yan. Kagaya itong dalawa na ito, yung maliit na dalawa na yan, dyan talaga sila sa hulihan. Laging ko pinagmamasdan yan na hindi talaga naalis. Lagi dyan sa hulihan na yan. Hindi sila lumilipat ng ibang didi, kundi dyan talaga. Ito naman, nag-aagawan sila. Imbis na magdidi sila dun sa kabilang didi, dun sa ilalim, wala, nag-aagawan sila sa ibabaw. Yan. Hindi na nakipag-agawan yung tatlo, nabusog na. Ito lang ang hindi nakakadidi oh. Ito ang ibang katauanin mga kasinag sa lahat ng magkakapatid. Ito ang maputla oh. Gawa ng pinanganak kasi yan, grabe ang tumulong dugo sa kanyang pusod. Okay na mga kasinag, na-update ko na kayo kay Upay. Uuwi na tayo. Pabili. Ano po? Natulog ba ang mga tendera? Ako po, hindi na po. Ikaw hindi na? Hindi na po. Pwede po makautang. Ano po utang niyo? Gatas po. May ano po kayo dyan? 4 kanto.
Wala po. Red horse po. Wala po. Wala rin. Sigarilyo po. Wala po. Ah. Dito pala mga kasinag, hindi kami nagtitinda ng sigarilyo. Sinabi ko kay Mrs. na ayaw ko magtinda ng sigarilyo. Kasi nga sa hirap na ng pamumuhay, kung magtitinda pa kami ng sigarilyo, para namin kinukonsinti na yung tao na magbisyo ng magbisyo. Kaya hindi kami nagtitinda mga kasinag para kahit paano makontrol-control yung kanilang paninigarilyo. Yun naman ang purpose ko. Kaya hindi po kami magtitinda ng sigarilyo. Doon sa kabilang tindahan, doon may tinda doon. Kung gusto lang bumili doon, kabilang tindahan. Pero ayoko talaga ng sigarilyo mga kasinag. Tabako, ikmo, yung panganga, yan. Okay yan mga kasinag. Pag bisyo na yung panganga, yun ang tinda namin. Tapos alak, wala na pala, naubos na. Ubus na rin yung tinda namin. Kwanto, naubos na ng mayuhan. Ito lang ang tinda dito. Yung libre. Palibre, walang libre dyan. Ako ngang uutang. Tapos mapalibre ka sa akin. Hindi po kasi nagpapalibre yung isa po. Ano dyan? Masungit ba yung tendera? Opo. Yun? Yun lang. Hindi na. Wala nang paninda si Mrs. mga kasinag. Mamaya may mimili naman kayo. Magsasaod na kami. Kaso lang nga mga kasinag, minamadali ako ni Mrs. Naayusin ko na yung aming service. Kasi wala na siyang paninda. Ito mga kasinag, kahapon ko pa binaklas itong motor. Ayan, kung kapansin nyo, yan, chap-chap yung ating motor. Baraklas yan. Nakita nyo yan. Baraklas yung ating motor mga kasi, mga gulong, mga swing arm, baraklas yan. Yan yung brake pedal natin na naputol nung nakaraan, pinawildingan ko lang. Pati yung mga apakan niya, yan Ngayon, binaklas ko yun mga kasinag. Kasi nga mga kasinag, may nag-sponsor naman para sa gagamitin natin dito. Pampalit dyan sa mga kinalawang natin na pyesa. Ang nag-sponsor yan mga kasinag ay walang iba kundi si Mrs. Ayan, nag-order ako sa online. Nag-order ako sa online mga kasinag. Sabi ko nga, pampalit dyan sa apakan, doon sa brake pedal. Kaso lang, ang isinerge ko naman sa TikTok, pang XRM. Ang na-order ko pala mga kasinag, pang XRM, yung sa old model, pang old model palan. Kasi itong XRM na motor ko, XRM 125 Fi, yung model na ito. Nako, hindi parehas. Yung na-order ko na ito, magkaiba Malayo ang butas, yung paglalagyan ng tornilyo. Hindi parehas. Tapos yung na-order ko na brake pedal din na pang XRM, maiksi, maliit. Ito kasi mga luma. Ito kasi luma, yan mahaba siya. Yung luma na naalis ko. Tapos ito naman, yung tornilyuhan niya malayo. Kumpara dito sa bago. Tignan nyo naman mga kasinag ang layo ng diferensya Ito yung tornilyuhan diyan sa napingas na yan. Tapos ito naman ang layo. Sabi ng misis ko, paano na yan? Binaraklas mo na. Paano daw siya makapamilyang paninda mamaya kung ganitong yung service namin? Kasi dito kasi mga kasinag, motor lang po ang ginagamit naming service, pamimili ng mga paninda ni misis. Kasi nga, nag-iipon pa kami ng pampagawa ng bangka, pandagat. Kasi nga po, mas malapit kasi ang daan pag sa dagat, hindi na kami iikot. Pag motorsiklo kasi mga kasinag, iikot kami ng malayo. Pag sa dagat kami dadaan, malapit lang yung ruta na papuntang Banwaan. Tapos mas marami ang aming mapamimili na paninda ni misis. Pag sa motor kasi limitado lang kung ano lang yung kayanin ng motor. Tapos hindi kami makapagkarga ng mga dibuti, ng mga soft drinks. Kasi nga po motor lang ang gamit namin. Pero kung bangka ang gamit namin mga kasinag, ayun, makakapamili kami ng marami. Kaya sa ngayon, sinisikap muna namin ni misis na mapalago yung tindahan sabang itong motor muna ang gamit namin kasi nag-iipon kayo mga kasinag ng papagaw ng bangka. Plano kasi namin magpagaw ng bangka tapos bili ng mga lambat
pamalakaya para kahit paano may income ako dito. Sa ngayon nag-iipon kami ng pampagawa ng bangka. Ayan ang plano namin ni Mrs. Ayusin ko muna mga kasinag, ikabit ko na muna itong mga luma. Pero ito napinturahan ko na, kalawangin to eh. Tapos ito kalawangin yan, pinturahan ko na. Ngayon ikakabit ko na muna ito. Yung binaklas ko na putres, yung brake pedal, ibabalik ko na muna yung kahit luma. Kasi order na lang ulit ako susunod mga kasinag. Sa ngayon kasi mali yung ating na order, sayang. Hindi ko akalain. Hirap talaga pag sa online. Hindi natin kabisado. Kaya ngayon ibalik ko muna ito, ayusin ko muna. At para mamaya hapon makapamili kami ng mga paninda. At sa susunod na araw mga kasinag, pag malalakas yung mga anak ni Upay mga kasinag at pwede nang hindi bantayan, maghahalo block naman po ako, maghahakot naman ako ng buhangin para dito sa ating kusina. Sa ngayon mga kasinag, hindi ko muna ginagalo yung trabaho dyan sa kusina, gawa ng may biyabantayan pa tayong mga biik, yung mga anak ni Upay. Sayang naman kasi mga kasinag kung yun ay mabawasan ng isa, dalawa. Sayang. Ang isang biik pa naman dito sa amin mga kasinag, 3,500 to 4,000. Depende po yan sa laki. Kaya sayang naman kung mabawasan. Sabi ko nga Mrs., pag naibenta na namin yung mga biik, idagdag namin kapital sa tindahan niya. At ililipat namin dito mga kasinag yung tindahan niya dito sa kabilang kwarto na ito. Para makabuelo. Tapos para open na open siya, para kitang kita pati mga kasinag. Doon kasi sa pinaglagyan namin medyo madilim, tapos alanganin ang gagalawan, paggagalaw-galaw, maliit, makitid. Kaya sabi ko dito ilipat namin, idagdag namin yung anak ni Upay pag naibinta na. Idagdag namin kapital para makaipon-ipon kami pampagawa ng bangka. Ayan mga kasinag, update ko lang po kay mamaya at ayusin ko muna itong service namin para mamaya makapamili kami ng paninda ni Mrs. Grabing init. Natapos ko ng mga kasinag. Ayan, nabuo ko na yung motor natin. Ang problema ko, yung center stand lang mga kasinag ang nagamit ko sa mga in-order ko. Ang problema, nung ikinabit ko na yung center stand mga kasinag, kung mapansin nyo, iba pala yung center stand niya. Masyadong angat. Kaya ang mangyayari nito, hahanap ako ng ibang spring na medyo maluwag-luwag. Kasi masyadong batak ng spring, sasabit sa ating kadena. Yun ang problema. Ito kasing hirap sa online pag hindi mo kabisado masyado. Kala ko kasi yung mga in-order ko, sure na eh. Sigurado. Kaso nga mga kasinag, ganito ang nangyari. Yun ang problema. Yung apakan, yung luma na ulit ang inilagay natin. Kasi nga itong mga nabili natin, yan hindi ko nagamit. Yan. Iba. Pang old model yan mga kasinag. Phew. Ito na lang ayusin ko yung sa center stand at mamaya mga kasinag, mamimili naman kayong paninda ni Mrs. Tapusin ko lang itong center stand na ito. Hirap ng ganito. Wala makasang ibang bibilhan dito sa amin mga kasinag ng mga parts sa motor kundi sa Naga City, kaso napakalayo, ang mahal pati. Kaya nag-online ako, sabi ko para mura-mura. Yun lang, talagang mapapamura ka pala talaga pagka ganito na, hindi naman panama. Yay!